Hello! Magandang buhay and welcome to my channel. So ayan, kung nakikita nyo man sa clip na ito ay syempre voice over lang po muna kasi hindi pa ako nakapag-take ng video kanina kasi sobrang daming tao. Ang video na ito na pala ay journey ko sa aking pagpapabaksin. So kung gusto nyo mang panoorin, i-like and subscribe. At kung ayaw nyo naman po, pwede po kayong mag-skip. Sa picture na ito ay papunta na po ako sa vaccination center po. At dahil hindi ko pa alam kung ano ang aking gagawin sa kanilang mga proseso, nag-observe muna ako. Ayun, nalaman ko na, una pala ay kukuha ka ng form para fill upan mo po. At dahil Pfizer ang ibabaksin sa amin, so ayan, pinapunta ko ang aking kapatid. This is it! Napilapan ko na po ang form at number 233 po tayo mga Charles. So ayan, dahil mahaba ang pila, let's do selfie. So ayan mga box, this is it. Malapit na tayong turugan, kaya tayo natin tawagin ang aking pangalan. Sa may laptop. Sige daw, pupunta na lang daw. Papahanap na lang yung kakaitin. So ayan, encoding na po tayo and monitoring para magkaroon po tayo ng record na vaccinated na po tayo. So ayan mga bags, tapos ng ating first dose at hihintay na lang natin po ang ating second dose sa December 20. So ayan mga bags, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lamang po ang video na ito, ang vlog na ito. Ito ko alam kung vlog ba ito or ano. Basta hanggang sa muli. Bye bye!